Ayan, magandang araw mga ka-DIY. Ayan, makikita nyo, CPU itong nasa harap ko. Ayan. Bali, ang gagawin ko pala dito, i-upgrade siya. Ayan, papalitan ko ng memory. Tapos yung ano mismo, yung processor. Papalitan ko siya mga ka-DIY. Bali, ito yung memory card, RAM niya. Ayan o, memory. Tapos ito yung, yan, SSD na yung gagamitin ko. Ayan, Ramsta. Tapos itong, ito yung processor niya. Ayan. Ano na pala, use na pala to. Use na to, so ano to, gumagana pa naman. Kasi mayroon na akong may nauna na ako nitong in-upgrade. Hindi ko lang naipakita. Yun ang ginagamit ngayon dun sa ano, ginagamit ng mga bata. Bali 5 piraso yun yung nauna. Tapos ito 6 tong kasunod na i-upgrade ko. Ayun pa yung iba. Ayan, 5. May 5 pa ako dun. Tapos ito. Bali ito lang yung kukunan ko ng video. Susubok tayo. Ayan, DIYers lang ako ha. Hindi ako computer tech talaga. Ayan. Pero sa experience, medyo nakakaano na rin, may alam na rin tayo. Kaya pasensya sa ibang term, baka hindi tama yung tawag ko sa ibang term. Di ko naman kabisado talaga yung mga, pasensya lang sa mga maalam talaga dito, baka may mga parts akong masabing hindi tama yung tawag o ano, hindi tama yung terms. Pasensyahan nyo na. Ayan. Tingnan natin yung, yan, buksan muna natin. Ayan. Tingnan natin yung memory niya. Ayan, bali yung total memory na gamit ko, yung luma yan, no? 4096 MB. Bali ano to, 4 gig lang to. Ayan yung gamit niya. Tapos tingnan natin yung processor niya, yung CPU. Tingnan natin, no? Tingnan natin yung CPU niya. Ayan. Bali E4 6,300. Ayan, E4 6,300. Itong ikakabit ko ngayon, ano to, A8 tong CPU yung ikakabit ko ngayon. Ayan, A8 7650K. Ayan, 7650K ito. Okay naman yan sa mga ka-DIY, yung mga ipapalit yung okay na yan. Hindi ko naman talaga kailangan ng sobrang taas yung specs. Dahil yung kadalasang nilalaro ng mga bata, ano lang, Roblox at saka Crossfire lang naman. Ayan. Ayan. Kaya mga ka-DIY, umpisa natin tanggalin to. Dahil marami-rami pa, may 5 pa ako dong ayusin. May 5 pa akong papalitan doon. Ayan.
Madali lang naman magpalit nito mga ka-DIY. Ngayon, tanggalin muna natin itong ano niya, heatsink. Ayan. Ayan, tatanggalin ko dahil lilinisin ko rin itong heatsink. Ayan, bali yan na yung ano niya, CPU. Ayan yung processor. Ayan lang pagtanggal niya, no? Yan, ito yung lock niya. Ito yung lock, gaganon lang. Siya angat. Yan. Pwede na tanggalin yan. Pwede natin iangat. Yan, yan yung processor na gamit ko. Matagal-tagal rin tong ano, nagamit ko mula nung 2017. Tapos 2024 na ngayon. Yan, sulit na rin to. Yan, palit natin itong bago. Actually, hindi naman bago. Ano, second hand. Pero okay to. Working to. Subok ko na to eh. Yan. Yan, maganda yung ano niya, walang tuping paa. Tapos pagbalik niyan, yan, ito may arrow. Oh. May arrow yan siya. Hahanapin mo rin doon sa motherboard. Ayan, oh, may arrow din siya doon. Oh. Diyan mo lang ano yan, diyan lang ilalagay. Huwag lang pilitin alalayan mo lang na pumasok sa mga butas. Hindi pwersahan yan. Huwag idiin. Baka maano yung paa. Kusang papasok yan. Kasi pag ano pala yan, halimbawa di mo na itutok ng maayos yung paa. Hindi papasok yung ano yan. Yan o, hindi bababa yan. Hindi mo mararamdamang bababa. Pero pag tapat sila, ayan, pag mailapag mo yan, yan, mahuhulog siya. Mapasok yung mga paa niya. Tapos ilalak natin uli. Saan natin ilalak? Yan, nakalak na yan. Tapos ito, lilinisin ko muna mga ka-DIY. Lilinisin ko, tanggalin ko tong mga lumang thermal paste. Ayan. Lumang thermal paste. Tapos tong mga alikabok. Ayan. Yan, balik na lang tayo pag pag ikakabit ko na to. Yan, ito na siya mga ka-DIY. Malinis na. Tapos bago natin ikabit dyan, lagyan muna natin ng thermal paste. Ayan. Sa gitna lang. Iwan ko yung ibang... Ay, naparami yata. Ibang mga magagaling natin na technician kung paano sila maglagay ng thermal paste. Sa akin, ganyan lang. Sa tagal kong naglalagay nito, ganyan lang ako maglagay. Di pa ako nakasubok na nag-overheat siya. Yan, ganyan lang ako maglagay. Thermal paste. Di pa naman ako na-overheatan ng unit. Balik na natin. Nakasabit lang naman yan yung lock. Yan. Saan natin iangat yung lock. Pag naisabit na, na natin yung lock dito.
Yan. So, natin ibalik yung power supply niya. Tapos palitan natin tong memory. Ayan, nakabit ko na tong heatsink niya. Tapos palitan natin tong memory. Yan, matatagal na rin to. Ito na yung gagamitin natin. It gig lang to mga ka-DIY. Yan, 8 gig. Bali, isang memory lang yung gagamitin ko. Yan. Tapos tingnan natin uli mga ka-DIY. Isaksak natin. Tingnan natin uli yung ano niya. Specs niya. Buksan natin. Yan, maandar na. Yan, medyo maingay na yung exhaust fan nitong power supply ko. Matatagal na kasi ito eh. Tapos ayan na siya mga ka-DIY. Yan. Ayan yung memory information. Ayan, tumahimik na pala oh. Sa unang andar lang siya maingay. Nawala din. Yan yung memory information. Ayan siya na yun. Yan, 8,192. Kanina yung nakakabit 4,000. 4,092 yata yun eh. Tapos ito 8,192 MB. Yan. Tapos yung processor niya, tingnan natin yung processor. Tingnan natin yung CPU niya. CPU. Ayan, CPU configuration. Ayan. AMD E8 7650K. Ayan, Radeon R7. Yan, medyo ano na yan, mataas na. Kaysa kanina, E4 lang yun. E4 6,300 lang yung nakakabit kanina. Yan. Bali, yan na yung specs niya ngayon. Yan mga ka-DIY, ganun lang kabilis mag palit ng ano, ng CPU niya. Yun niya tsaka memory. Ayan, bali. Tapos sunod ipapakita ko naman reformat. Hindi, maglagay tayo ng OS dito pala. Dito 256 lang to. Yung ikakabit nyo. Ano lang naman yung nilalaro eh. Ayan, 256. Dati yung mga HDD na nakakabit dito, yan o. 500 gig yan. Ngayon binabaan ko na lang 256. Ito ang daming laro, di naman na ano lahat. Laging Crossfire. Pag upo ng mga bata, Crossfire lagi hinahanap, tsaka Roblox. Yun lang. Kaya 256 lang na SSD yung gagamitin ko. So ayan lang mga DIY. Bali marami pa akong isusunod. Ayan no. May 5 pa ako dun. Yun ang isusunod ko. Yan, okay mga DIY.